Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nikoy. Taong 1977. Mankayan, Benguet. Itong mga panahong ito, kasalukuyang walang trabaho itong si Nikoy. Hindi niya kasi maiwan-iwan ang kanyang 1 taong gulang na anak sa kadahilan ng palagi itong dinadalaw ng iba't ibang uri ng elemento at nilalang. Ayon sa manggagamot na kanyang napagkonsultahan, merong dugo ng engkanto ang kanyang anak, kaya na may matindi ang pagmamalabis ng mga nilalang na yon na kunin ang kanyang anak. Binigyan sila ng abiso ng manggagamot na panatilihing ligtas ang kanyang anak sa loob ng 1 pang taon upang kusayong tantanan ng mga engkanto. Dahil sa sinabi nito, nagpasya si Nikoy na itigil ang lahat ng kanyang mga gawain sa bukid. Kapag umaga, ang ginagawa niya tumungo sa baryo kasama ng kanyang anak upang mamalimos. May mga tao naman noong nagbibigay sa kanila, kaya naman kahit papaano meron pa rin silang nakakain sa bawat araw na dumaraan. Bagaman nais niya yung iwan sa bahay nila, wala naman doong mag-aalaga sa kadahilan ng matagal nang yumao ang kanyang asawa. Namatay ito sa panganganak, gawa ng hindi nito nakayanang ilabas ang 2 kambal ng kanilang panganay. Masakit yun para kay Nikoy pero wala siyang pagpipilian kundi iusad ang kanilang mga buhay ng sila-sila lang. Sa pagsapit ng buwan ng Nobyembre, 1 buwan na lang ang kinakailangan niyang hintayin para sa 2 kaarawan ng kanyang anak. Nangako sa kanya noon ang albularyo na kapag natapos na nila ang pagdiriwang sa 2 taon nito, maaari na niya yung pabantayan sa matanda para siya ay makapagtrabaho. Kahit papaano, medyo ginanahan na noon si Nikoy, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na malapit nang makabangon silang dalawa. Habang hinihintay niya ang kaarawan ng kanyang anak, walang patid naman ang pagpaparamdam ng mga nilalang sa kanilang tahanan. Minsan, kapag hapon meron siyang nakikitang aninong pumapasok sa kanila na bigla na lamang naglalaho. Kapag gabi naman, may mga kumakatok sa bintana at kumakalampag sa bubong ng kanilang bahay. May mga pagkakataon ding nakakasilay sila ng mga kakaibang sanggol sa ilalim ng kanilang papag, subalit hindi na lang nila yun gaanong pinapansin. Bagaman nais na niyang humanap ng panibagong matutuluyan, mariin itong ipinagbawal ng albularyo. Kapag sinubukan kasi niyang umalis sa tahanan nila, bibilang na naman siya ng panibagong 2 taon bago tuluyang matahimik ang kanyang anak. Isang araw, habang nagkakape siya, bumisita ang albularyong pinagkukonsultahan nila, dala-dala ang mga pagkain nitong niluto. Nakapag-almusal na ba kayo dito, Nikoy? Bungad na wika nito pagpasok sa loob ng kanilang tahanan. Hindi pa ho, Manong. Paano naman kami makakapag-almusal? Wala na nga kaming masaing na bigas. Ano ho yung dala ninyo? Para sa amin ba yan? Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng matanda, agad nitong iniabot sa kanya ang niluto nitong bibingka at adobo. May dala din yung kanin para naman sulit ang kanilang umaga. Habang kumakain sila ni Koy, panay naman ang kanilang pag-uusap ng matanda tungkol sa nalalapit na kaarawan ng kanyang anak. Inilahad nitong sa pagsapit ng araw na yon, gagawa sila ng ritual upang tuluyang selyuhan ang lahat ng butas sa katawan nito. Ayon sa matanda, madali lang yung gawin, subalit ang ikinakabahala niya ay kung mananatili pa bang buhay ang anak ni Nikoy pagtungtong ng araw na yon. Wala kasing kakayahan ng matandang magbigay ng kasiguraduhan
lalo pat hindi siya maaaring tumulong sa problemang dinadala ng mag-ama. Kung makakatulong lang sana ako ni Koy, siguro noon pa. Pero anong magagawa ko? Parte ito ng pagsubok na ibinigay sa inyo ng mga kadugo ng anak mo. Batid kong hindi sila titigil hanggat hindi nakukuha ang batang ito. Magpakatatag kayo dito. Lahat ng gagawin mo pag-isipan mo ng mabuti. Tandaan mo ni Koy, hindi na mababawi anuman ang magagawa mong pagkakamali. Paalala ng matanda. Matapos niyang ilahad ang bagay na yon, muli niyang pinaalalahanan ang mag-ama na hindi basta-bastang uri ng mga engkantong nasa kaliwa ang dugong dumadaloy sa anak niya. Inaasahan niyang gagawa yun ng paraan para lamang makuha ang bata sa kanyang puder. Napag-alaman kasi noon ng albularyo na ang dugong dinadala ng anak ni Nikoy kabilang sa mga mababagsik na uri ng engkanto na kung tawagin ay kadam. Para sa mga hindi nakakaalam, ang salitang kadam ay nanggaling pa sa Kabisayaan. Ito ay tumutukoy sa isang nilalang na kung saan kalimitang albularyo lamang ang nakakaalam. Ginagamit nila ang salitang ito bilang definisyon ng isang engkantong halos kahawig na ng demonyo ang kabuang aspeto ng pag-iral nito. Kilala ang mga kadam bilang pinuno ng mga kapre at isa din sa mga Diyos na sinasamba ng mga aswang. Isa din sila sa pundasyon ng mga ito, gawa ng kabilang ang mga kadam sa pagpapakalat ng dugo ng mga aswang sa mundo ng mga tao. Dahil sa ganoong hanay ng dugo ng mga nilalang na yon, kung kaya't inaasahan na nilang bago sumapit ang kabuwanan ng anak ni Nikoy, dadalawin sila ng iba't ibang uri ng mga aswang. Ayon sa albularyo, kapag nagawa niyang maisahan ng mga ito, isa ang kanyang anak sa kauna-unahang kadam na nasa kaanyuan ng tao. Kapag lumaki na ito, ni gabunan walang kakayahan para siya ay hamakin o di naman kaya'y daragin sa lupa. Malakas ang mga kadam, lalo pat kung ang anyo ng mga ito ay merong pisikal na wangis. Kadalasan kasi, ang mga kadam ay nananatili lamang sa mundo ng mga engkanto kung saan doon nila malayang nagagawa ang kanilang gusto. Tanging maharlikang kadam lang din ang may kakayahang tumungo sa mundo ng mga tao upang gumamit ng isang babae para sa binhi ng supling nilang dinadala. Dagdag pa ng albularyo na kahit masasabing swerte ang dugong dinadala ng kanyang anak, hindi pa rin niya magagawang sabihin na ligtas ito hanggat hindi pa sumasapit ang araw ng kapanganakan. Sa halos 100 anak kasi ng kadam, ni isa walang nabubuhay. Lahat ng mga ito ay nahihigo patungo sa mundo ng mga engkanto, kung saan doon nila ipinagpapatuloy ang kanilang mga buhay. Nang marinig ito ni Nikoy, labis-labis naman ang kanyang pagkabahala para sa kaligtasan ng walang muwang niyang anak. Ayon sa kanya, na kung meron lang siyang malalapitan noong mga oras na yon, ginawa na niya. Kaso lang wala talaga. Kahit ang mga albularyong kaibigan ng tumutulong sa kanya, tinatanggihan sila. Ang rason ng mga ito, may mga bagay na hindi sila maaari pang madamay. Nikoy, tingnan mo ang likod ng anak mo. Bantayan mo ito. Sapagkat ilang araw na lang, lilitaw na ang marka ng kadam. Yon ang magiging daan ng mga aswang para siya ay matuntun sa loob ng madaling panahon. Heto, kunin mo. Magagamit mo ito sa oras ng panganib. Wala akong ibang hangad sa inyong mag-ama, kundi ang inyong sariling kaligtasan. Gabayan nawa kayo ng Panginoon. Wika ng albularyo. Matapos nitong makapagsalita, agad namang inabot ni Nikoy ang latigong gawa sa baging.
Pinulupot niya yon malapit sa entradang pinto ng kanilang bahay upang madali niya yung makuha kung sakali mang may mangyari na hindi niya inaasahan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, maraming bagay ang inilahad ng albularyo ukol sa lahi ng mga kadam. Ayon dito, na kaya siya maraming nalalaman tungkol sa mga nilalang na yon dahil yon ang kanyang pinagbuhusan ng atensyon noong mga kabataan niya. Isa din kasi ang pamangkin niya na nabiktima ng mga kadam, kaya na may nangako siyang kapag may nakilala siyang batang nasa ganoong sitwasyon, gagawin niya ang lahat para tulungan yon. Malaki din kasi ang pagnanais ng albularyo na malaman kung ano ang abilidad ng mga taong may dugo ng mga kadam. Ilang minuto pa ang lumipas, nilabas nito ang iilang pa nitong mga dalang bato na naroon sa kanyang bulsa. Inutusan niya si Nikoy na ilibing ang mga batong yon sa hangganan ng kanilang bakuran bilang panangga sa mga aswang na magtatangkang pumasok sa bahay nila. May mga palipad hangin din yung iniihip sa pundasyon ng kanilang tahanan nang sa gayoy kahit anong gawing pag-uuga ng mga engkanto at aswang, hindi ito basta-bastang matitibag. Matapos nilang gawin ang mga preparasyong yon, agad namang nagpaalam ang matanda. Marami pa kasi yung gagawin sa bahay niya, kagaya ng paggawa ng iba't ibang uri ng mga gamot laban sa mga karamdamang maaari nilang makuha sa pakikipaglaban sa mga aswang at engkanto. Bago umalis ang matanda, hinawakan nito sa ulo ang anak ni Nikoy habang nag-uusal. Ang bata naman noon nanatiling nakatitig sa matanda na para bang walang kaide-ideya sa mga nangyayari. Sa pagsapit ng 9:00 ng umaga, tuluyan nang umalis ang albularyo. Lahat ng pagkaing kailangan nila para sa araw na yon ay pinunan nito na siya namang labis niyang ipinagpasalamat kahit papaano. Nang silang dalawa na lamang ang natira sa loob ng bahay, agad naman niyang inasikaso ang kanyang anak. Pinaliguan niya ito, pinalitan ng damit, para naman kahit papaano hindi yun magmukhang madungis. Matapos niyang maisagawa ang lahat ng gawain, pinili nilang mag-ama na tumambay sa labas ng kanilang bahay. Doon kasi masayang nakakapaglaro ang kanyang anak na halos hindi na niya kinakailangan pang bantayan. Dahil sa maraming puno ang nakapaligid sa bahay nila Nikoy, kung kaya't hindi nila alintana ang sikat ng araw. Kinahapunan, habang nagmemeryenda silang dalawa, panay naman ang pagdaan ng mga magsasaka nilang kababaryo. Nang dumaan ang kaibigan niyang may sariling bukirin, agad naman yung tumigil sa harapan ng kanilang tahanan habang nagwiwika ng, "Nikoy! Oh, may saging pa ba kayo dyan? Labas ka muna rito. Meron akong ibibigay sa'yo at sa anak mo." Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang lumabas upang kausapin ang kaibigan niyang yon. Paglapit niya sa harapan nito, bumungad sa kanya ang isang buwig ng saging at iilang piraso ng mga kamote at tubo. Pag-abot ng kaibigan niyang yun sa kanya, dali-dali naman niya yung iniabot habang patuloy na nagpapasalamat. Sobrang tuwa noon ni Nikoy sa kadahilan ng paboritong-paborito niya ang saging. Kahit nga saging lang ang pagkain nila, kaya niyang kalimutan ang kanin at ulam. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang umalis ang magsasaka. Sila naman, bumalik na sa lugar na kanilang pinagtatambayan. Sa pagtungtong ng 3:00 ng hapon, nagpasya na siyang pumasok para maiwasan ang mga nilalang na nagmamasid sa kanilang tahanan. Bago pa man niya maisarado ang pinto, meron siyang narinig na sitsit sa labas ng kanilang bakuran. Nanggagaling yon sa isang binatang naroon sa harapan ng pintuan ng bakod na siya namang madali niyang nasilayan.
Upang malaman kung ano ang nais nito, nagpasya si Nikoy na buksan na muna ng bahagya ang pinto para tanungin yon kung ano ang pakay sa kanila. Bago pa man siya makalapit sa binata, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya yung kumaripas ng takbo papalayo habang tumatawa. Sa isang iglap, lumitaw sa harapan niya ang dalawang matanda na nababalot ng itim na tela. Nangangalingasaw din ang amoy ng katawan nito na parabang isang taon na yung hindi naligo. Nang masipat ni Nikoy ang paglitaw nito, hindi naman siya nakagalaw sa kadahilanang mabilisan siyang binalot ng takot sa katawan. Naisin man niya noong tumakbo pero nakapagtatakang hindi niya yun nagawa. Pakiramdam niya, masyadong mabigat ang kanyang katawan para yon ay igalaw. Nikoy, ibigay mo na ang anak mo. Marami na kaming sinayang na oras para lamang matupad ang hangarin ng mga kadam. Kung gusto mo ng kapalit, nakahanda kaming ibigay ito sa iyo. Ano ba ang gusto mo? Salapi? Kayamanan? Mahabang buhay? Kapangyarihan? Sabihin mo lang, hindi kami magdadalawang isip na pagbigyan ng iyong kahilingan. Wika ng isang matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, mariin naman niyang pinag-isipan ang kanyang isasagot habang patuloy na pinakikiramdaman ang anak niyang naglalaro sa loob. Pagramdam niyang may lakas na siyang sumagot, doon na siya tumitig sa dalawa habang sumasagot dito ng, "Pwede bang ang anak ko na lang ang pipiliin ko? Wala nang mas mahalaga para sa akin. Pakiusap, lubayan niyo na kami. Ayaw namin ng gulo. Ang gusto lang namin mapayapang buhay." Dahil sa kanyang sinabi, bigla naman niyang nasipat ang pagbabago ng mukha ng matanda. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang malademonyo nitong kaanyuan at nanlilisik nitong mga mata. Naglalaway din ng itim na likido ang bunganga nito na merong matatalas na mga pangil. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa entradang pinto ng kanilang bakuran nang marinig niyang sumigaw ang kaibigan niyang albularyo at kasabay nito ang pagbuhos nito ng isang baldeng tubig sa dalawang matanda. Pagramdam ng dalawang nilalang na yon sa ginawa ng albularyo, mabilis na naman yung umatras patungo sa pinakadulong parte ng bakuran nila ni Koy. Sa paglapit ng matanda sa kanyang kinaroroonan, agad naman siya nitong kinausap ukol sa kalagayan ng kanyang anak. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang kumaripas ng takbo papaloob ng kanilang tahanan. Pagsilay niya roon, dali-dali naman niyang hinanap ang kanyang anak pero wala na siyang nakita. Dahil sa bagay na kanyang natuklasan, agad naman niya yung ipinagbigay alam sa kaibigan niyang albularyo. Subalit pagsilay niya sa labas ng kanilang bahay, maging ito man hindi na niya matagpuan. Nang wala ng pagpipilian itong si Nikoy, kinuha niya ang latigong ibinigay ng matanda upang kaharapin ang mga nilalang na nagtatangkang kumuha sa kanyang anak. Hindi na niya naisip pa noong matakot, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, mawawala ng tuluyan ang kanyang panganay kung sakali mang panghinaan siya ng loob. Habang binabagtas niya ang daan patungo sa likurang bahagi ng kanilang tahanan, panay naman ang kanyang pagkumpas sa bitbit niyang latigo. Kahit may mga pagkakataong tinatamaan siya nito, hindi niya yun iniinda para lamang maiparamdam sa mga aswang na handa na siyang makipagpatayan kung ito man ay labis na kinakailangan. Sa pagsilay niya sa dalawang matanda, nasipat niya yung panayang pagngisi habang nananatiling nagmamasid. Maya-maya pa, narinig niya yung inilahad sa kanya ang tungkol sa dahilan ng kaibigan niyang albularyo kung bakit umalis ito nang walang paalam. Takot din pala ang kaibigan mong yun, Nikoy.
Isipin mo, sa oras ng panganib, iniwan ka nito. Wika ng matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi naman niya yun gaanong inisip, gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung ano ang dahilan ng kaibigan niyang yun. Marahil umalis ito para lamang maprotektahan ng sumpa na tinatangan ng kanyang anak. Alam din niyang may tiwala ang albularyo sa kanya dahil kung wala, mapipilitan niyong tumulong kapalit ng panibagong 2 taong sumpa. Sa pagdating niya sa likurang bahagi ng kanilang tahanan, nadatnan niya ang isang nilalang na merong mahabang galamay na dahan-dahang hinihila papalayo ang walang malay niyang anak. Pagkatitigan nilang dalawa, buong lakas naman niya yung hinabol habang patuloy na iwinawasiwas sa ere ang hawak-hawak niyang latigo. Kahit maraming nagpaparamdam na engkanto sa paligid, hindi yun naging alintana sa kanya dahil sa matindi niyang pagnanais na mabawi ang kanyang anak. Pagdating nila sa masukal na bahagi ng kakahuyan, doon na nga niya naabutan ang nilalang. Paulit-ulit niya yung hinataw ng kanyang latigo hanggang sa dumating ang puntong hindi na ito makatayo. Pagsilay niyang nanghihina na ang nilalang na yon, agad naman niyang kinuha ang kanyang anak at mabilisang ibinalik sa kanilang bahay. Sa pagbagtas niya ng daan pabalik, may mangilang-ngilang engkanto ang pumipilit na iligaw ang landas na kanyang dinaraanan. Subalit kahit anong gawin ng mga ito, tila ba may sariling pag-iisip ang mga paa ni Nikoy. Hindi nila nagagawang iligaw ang ama ng bata sa kabila ng kawalan nitong kakayahan para paganahin ang kanyang 3 mata. Sa pagdating niya sa bahay nila, agad naman niyang sinarado ang lahat ng pinto at bintana. May mga aswang panoong panayang pagkaladkad sa kanya papalabas pero wala yung nagagawa. Nang maisarado na ni Nikoy ang lahat ng maaaring lusutan ng mga ito, pinili niyang manatili sa ilalim ng kanilang mesa kasama ang kanyang anak. Sa loob ng gabing yon, walang humpay ang pagkalampag sa kanila ng mga nilalang hanggang sa dumating ang puntong sumapit ang bukang liwayway. Pagkawala ng mga ito sa kanilang tahanan, labis-labis naman ang pagpapasalamat ni Nikoy gawa ng walang nangyari sa kanilang masama. Makalipas ang gabing yon, bumisita ang matanda para lapatan sila ng tulong. Lahat ng mga ginawa nitong panggamot ay ginamit sa kanya para naman kahit papaano magkaroon pa siya ng lakas para lumaban. Nikoy, pasensya na. Ito lang ang magagawa ko. Tiis pa. 5 araw na lang, Nikoy. Magbabago na ang buhay mo. Magpakatatag ka para sa anak mo. Wika ng manggagamot habang patuloy siya nitong pinapagaling. 3 araw pa ang lumipas. Halos hindi na mapakinabangan itong si Nikoy. Labis-labis na ang kanyang pamamayat dahil sa kawalan niya ng tulog at patuloy na pakikipagdigma sa mga aswang. Kahit papaano hindi naman siya nagagawa ng malubhang pinsala ng mga ito na siya namang labis na ikinatuwa ng albularyo. Ayon dito, marami pang pagdadaanan sila ni Koy, lalo pat 2 araw pa ang kinakailangan nilang hintayin para sa kaarawan ng kanyang anak. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nakaisip ng paraan itong albularyo upang mapanatili silang ligtas sa loob ng 2 araw. Ang ginawa nito, maghukay sa ilalim ng kanilang papag at paligiran nyo ng bakod na gawa sa bagakay. Sa loob ng 2 araw, kinakailangan nilang manatili sa kulungang yon, bitbit ang panalangin na sana'y magawa nila yung mapagtagumpayan. Ayon sa matanda, na yun na lamang ang kanilang pagpipilian upang maiwasan ang mga aswang. Nang mapagtanto ni Nikoy na may punto ang sinabi nito,
naghukay sila sa ilalim ng kanyang papag buong maghapon. Nang makita nilang tama na ang hukay na kanilang binungkal, agad namang itinayo ng manggagamot ang kulungan nilang dalawa. Sinigurado niya yung matibay nang sa gayoy hindi sila roon basta-bastang mapapasok. Sa paglipas pa ng 2 araw, naging maayos naman ang lahat. Ang kanyang anak nanghihina na dahil sa kawalan ng tulog na maayos. Si Nikoy naman noon, labis-labis na ang pamumutla dahil sa kawalan ng ganang kumain. Ayon sa kanya, na sa loob ng 2 gabi, purong mga kapangi-pangilabot na pagpaparamdam ang kanilang naranasan. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, nagawa pa rin nilang magtagumpay. Hanggang sa tuluyan ng nabuo ang marka ng kadam sa likod ng kanyang anak. Nang lumitaw na ang markang yon, tuluyan nang nawala ang mga aswang. Matapos maisagawa ng manggagamot ang ritual, nagpasya si Nikoy na ipaubaya na sa kanyang kaibigan ang pangangalaga sa kanyang anak. Magiging mapanganib kasi kung siya ang mag-aalaga doon, lalo pat may mga pagkakataong maaaring maimpluwensyahan ito ng mga masasamang elemento. Mas mainam kung nasa ilalim yon ng pangangalaga ng albularyo dahil magagawa yung maturuan ng mga lihim na karunungan. Bagaman madalang na lamang ang kanilang pagkikita, masaya naman siya kahit papaano dahil malusog ito. Sa paglaki ng bata, napakasaya ni Nikoy gawa ng lumaki yon na isang mabuting tao. Pero alam niyo ba, na sa paglaki ng batang yon, naging isa yung dalubhasang albularyo. Kahit meron yung marka ng kadam, na siyang kinikilala na Diyos ng mga aswang. Okay, opinion ko sa kwento. Sayang lang no, ang ganda sana ko naging series to. Kasi nasubaybayan naman ni Nico yung paglaki ng anak niya tapos naging batikang pang albularyo. Isipin ninyo, albularyo siya tapos meron siyang marka ng kadam. Paano kaya siya nang gagamot? Tsaka gaano kaya katakot yung mga elemento na nasa kaliwa sa kanya kapag pinapakita niya na yung marka ng kadam? Pero pinapakita niya ba kaya kapag nanggagamot siya? Siguro hindi kasi mukhang mabangis din yung albularyo na nagturo sa kanya eh. Pero yun nga, sayang lang talaga kasi hindi siya naging series. Siguro kung naging series to, malamang solidong-solido bawat episode na magaganap sa panggagamot nitong may marka ng kadam. Kasi isipin nyo naman, Diyos ng mga aswang, pagpalagay na natin hindi siya yung pinaka-Diyos, pero tinuturing na Diyos ng mga aswang yung kadam. Kaya sobrang lakas nito. Kaso nga lang, yun lang. Isang episode lang siya, isang kwento lang. Pero all goods naman kasi maganda rin naman yung ending. Lumaki ng matino yung anak ni Nikoy. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.